Guys, good morning. Welcome back to my channel. Bali ngayon, dumating na yung in-order ko sa Shopee na na CDI, pyesa ng motor. Nasiraan kasi kami nung bumiyahe kami papuntang Birak. Bubuksan ko na. Tingnan natin kung sakto ba. Kung tama yung dineliver. Barato kung 600. Itong pyesa na to guys, tong pang Suzuki Smash 115. CDI na. Ito. Yung motor ko Suzuki Smash eh. Oh, ito na. Ito na siya. Tingnan natin kung parehas dun sa sa luma. Ito siya guys. Parehas. Mari ka dyan, Bi. 8 pin. 8 pin siya. Yung sa 110 mga 6 pin lang. Ayan o. 8 pin. Ito ba? Okay. Sukat. Ano ko daw? Picture. Sukat na sukat. Ipakita na kay boss. Ako yun ito mga gamitin mo to. Tanggalin natin yung guma, ilipat natin. Ito yung guma dun sa motor eh. Yung genuine parts ng Suzuki Smash Dinso ang tatak. Dinso. 3,000. $2,900 to sa sa CDR. DRC pala. Sa Birak. Ito $550 lang. Bali $633. 83 ang shipping fee. Kakabit ko. Ang brand niya guys, ito. Alpido. Yung genuine Dinso. Made in Malaysia. Dinso made in Malaysia. Kakabit ko na ngayon. Ito guys yung motor ko, babaglasin na natin. Kakabit natin ito.
Mixi. Mixi lang. Ito ang port ng CDI. Ito natin.
na guys. Umandar na. Ayun. Ayun si guys. Na. Ayos guys. Pwede nang gamitin ulit yung motor. 3 linggo siyang hindi nagamit kasi sira yung CDI. Okay guys. Okay guys, testingin natin kung okay na. Yun. Testing ko. Ahin siya. Sunod, gabidyohan ko. Sabi ko, testing hon. Mapunta sana ako. Marigos lamang ako. Darahangot na. Guys,